Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang gabi, Kuya Daniel Rason. Magandang gabi po sa mga nakikinig ng Radyo Labanda 1350 at sa mga nanonood Thursday. At kasama pa rin natin ang ating co-host, Attorney Dot Gancayco, the singing lawyer. How are you, Attorney Dot? Hello, Miss Annie. Good evening. Ito medyo may konting sipon. Kasi kahit pala mainit, magkakasipon ka pa rin. Akala mo sa lamig lang, hindi pala. Kahit pala mainit ang panahon, sisipunin ka. Good evening po sa inyong lahat. Good evening po kay Kuya Daniel Razon. Ayan. Sana bukas wala na yan, Attorney Dot. Yeah, I hope so. Okay, mga kasambahay, puntahan na natin ang ating panauhin ngayong gabi. Ika nga, sabi ng mga karamihan na naririnig ko, wala ang lahat ng propesyon kung wala ang guro. Attorney Dot is a professor. Yan. Napaka-importante na ginagampanan ng isang guro sa buhay ng bawat mag-aaral. At maaari silang maging instrumento upang magkaroon ng pagbabago sa buhay ng mga kabataan. Kaya naman, ito po ang isa sa mga layunin ng Rotary Club of Metro Escolta. Ang maging daan ang ating mga guro upang mas mapabuti ang kinabukasan ng mga kabataan. Upang ipaliwanag yan, makakasama natin si Mr. Neil Kenneth Jamandri, ang Pangulo po ng Rotary Club of Metro Escolta. Live na live, Mr. Kenneth, Mr. Neil Kenneth, kayo po dito sa Serbisyong Kasangbahay sa ngalan ni Kuya Daniel Rason. Kasama natin ang ating co-host na si Attorney Dot Gancayco. My name is Annie. Magandang gabi po. Maraming salamat sa pagpapaunlak. Magandang gabi din po. Maraming salamat po sa invitation. Thank you so much po. Attorney Dot. Rotarian siya. Exactly. Yes. Rotarian din si Attorney Ambo. Oo, ang aking asawa ay dating governor. Kaya I'm so happy na meron tayong bisita na isang Rotarian. Alam mo, Miss Annie, ang mga Rotarians talagang sa public service yan. That's correct. Kaya we salute you. Thank you very much. Attorney Dot, ang unang tanong natin, kasi nabanggit ko kanina doon sa introduction, Attorney Dot, ano po itong TECH project? Teach project. Teach. Turo. Yan. Teach project. Ang Teach project po ay aming flagship project. Marami po sa members ng Rotary Club of Metro Escolta ay nasa academe. So ang layunin po namin ay mag-provide ng free teacher training sa mga public school teachers. Pwede po either elementary or high school. Ang goal po nito ay ma-enhance po ang kanilang teaching strategies. So gaganapin po ito sa Sabado. Wow, that's really a very, very nice project. So I would like to congratulate you. As sinabi nga po ni Miss Annie kanina, ako ay isang professor din at alam ko kung gaano kahirap ang magturo. It's really a sacrifice. You know, you can do so many other things with your time, but because you want to develop the students to become good citizens of the country, you sacrifice and teach. Pero sir, how are you going to do this po? Paano po ninyo gagawin na i-train yung mga teachers natin? Meron po ba tayong mga sino po ang kukunin po ninyo ng mga speakers and how is this going to be done? Opo. Ang speakers po namin, ang charter president po ng club namin. He teaches po sa Southridge Paref. So, ang focus po ng topic ngayong Sabado ay tungkol sa common good. We would want to emphasize on the ethics in learning. Meron po kaming panel discussion. I will be there. As a fellow educator po, galing din po ako sa same field. Kaya malapit po sa puso ko yung ganitong activities. Although sa tertiary level po ako, but more than anything else at this point, we're talking about 21st century education. And kami po sa field ko sa speech communication po. So we hope to enhance their teaching strategies. Okay. Alam mo, Attorney Dot, yung binabanggit niya, totoo naman, pag teacher ka, hindi ka lang pwedeng hanggang ganun na lang. May mga training na dapat, gaya ng binabanggit niya, ma-enhance yung teaching strategies. Okay. Pero, can we talk about the requirements para doon sa mga interested na makiisa dito sa proyektong ito? Good question, Miss Annie. Simple lang po. Please check our Facebook page sa Rotary Club of Metro Escolta. And all you have to do is post your name, contact information and school. Ito po ay online registration. The moment we see your information, we will acknowledge it and reply na kayo po ay officially registered na sa activity ngayong Sabado. Yes, sir, sabi niyo po, tingnan po natin yung Facebook page po ninyo. Ano po yung pangalan po ng Facebook page para po dun sa mga nakikinig po sa atin tsaka nanonood na gusto pong sumali po sa inyong event? Apo, our Facebook page is the Rotary Club of Metro Escolta. Doon lang po. Yung first image po na makikita nyo yung aming publicity material para po sa Teach na
activity ngayong Sabado. Okay. So napaka-daling i-memorize naman, Attorney Dodd. Yes po, Attorney. Alam mo, Miss Annie, sinabi ni Sir kanina na tutulong siya dun sa communication. Ako, nag-agree ako na very important communication. You may be very knowledgeable, ang dami mong alam, pero hindi ka marunong mag-communicate sa mga estudyante. Hindi po ba, Sir? So, ibig sabihin, Attorney Dodd, kahit na matalino kang guro, Yes. pero kung hindi ka marunong magsalita, Hindi ka marunong hindi mag-communicate. Oo. Wala, useless. Kasi hindi mo napapaabot sa mga bata yung gusto mong ipaabot. So, itong training nito is very important. Yes. Okay. Yes, Attorney. Sir, question po. Sino-sino po yung mga partners po ninyo para dito po sa inyong training? Apo, we partnered with the Teacher Education Network or TEN. It's also a group of individuals, professionals who provide teacher training. And since this will be held at UP-PGH po, we also partnered with UP Orcom SOC. Sila po yung student counterpart po namin. Yes, and of alam course, ko. Rotary Club of Metro Escolta. Siyempre, taga-UP ka. Paras kayo UP. Oo, Yes. UP naming mahal talaga. Okay. Oo, tama. Public So, service. Public Yes. service. At this point, Attorney Dot, we have a limited time. Yes. May we request you po, sir, kung mayroon pa kayong mga gustong idagdag doon sa mga nabanggit nyo, baka may panawagan kayo, please go ahead. Invite our viewers po and listeners. Yes po. Sa lahat po ng mga kapwa-guro, sa mga balak maging guro din, this is a perfect opportunity for everyone to enhance and learn more about the teaching profession. Libre po ito, so I hope everyone takes the opportunity. Napakasimple lang po ng proseso. We look forward to meeting everyone and create a better world through our teaching strategies. Wow. And sir, klaro lang Yes po po. natin, ito po ay open sa grade school and high school. Yes po. Hindi po kasama ang mga college teachers. Pag may kailangan po, flexible naman po yung slots, ma-accommodate pa naman po namin. So it would be best to also send us a private message so that we can reply accordingly. Do you have a number? You have a number po. Quickly Opo, lang. opo. Okay. You Sige can text or call me po sa aking personal mobile phone. That is 0917-844-7265. Okay. Very good. Yes, attorney. 0917-844 7265. 7265. Ayan. Thank you so much, sir. Ayan, Miss Annie, ang ating napakahusay na presidente ng Rotary Club of Metro Escolta, isa pong taga-UP, President Neil Kenneth. Thank you so much. Thank you. Thank you very much po sa ngalan ni Kuya Daniel Nason. Sana maulit-ulit po. Ayan, maraming salamat. Samantala, usapang presyon ng ating dugo, Attorney Dot, o blood pressure naman po ang ating tatalakayin sa pagbabalik po yan ng Serbisyong Kasangbahay. Okay, Attorney Dot, balik ulit tayo. Sa ating pagpapatuloy, pinapaalala po namin muli, mga kasangbahay, ang schedules po ng ating clinic ni Kuya Medical Missions. Tomorrow, Friday, April 12, Real di Kakarong Elementary School. This is in Pandi, Bulacan. And on April 15, that's Monday, Barangay Tambo, Covered Court, Buhi, Camarines Sur, ayun, sa Bicol. On April 16, Tuesday, ito po ay sa lugar ng Tabaco National High School, Tabaco, Bicol Region. Attorney Dot? Yes, Miss Annie. Sa April 19, that's a Friday, sa ADD Coordinating Center Lokal of C5 Block 3, Lot 31, Phase 1, Pinagsama Village, Barangay Pinagsama, Taguig City. And then on April 23, that's a Tuesday, dun po tayo sa Masantol, Apalit, Pampanga. On April 25, Thursday, Barangay Bagumbayan, Santa Cruz, Laguna. Sa April 26 naman po, that's a Friday, sa Gaya-Gaya Elementary School, Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan. April 27, Sabado naman po yan, dun po tayo sa Kalumpang Elementary School, Barangay Kalumpang, Kalumpit, Bulacan. And then on April 30, Tuesday naman po yan, sa Barangay Pitil Covered Court, Giginto, Bulacan. Yes, Miss Annie, ang registration po sa mga nabanggit na mga schedules po ay from 8 a.m. hanggang 11 a.m. Okay, doon sa ating mga kababayan na nakikinig at nanonood, kung kayo po ay nais mag-request ng medical mission sa inyo pong lugar, ay pwede po kayong sumulat. Ano po? Sumulat po kayo kay Kuya Daniel Rason, mga kasangbahay. And Attorney Doc? Yes, Miss Annie, meron tayo dyan mga medical consultation, adult at saka pedia consultation, dental extraction, optical check-up with free reading glasses. Kaya wag po kayong aalis.
dahil marami pa po tayong mga i-announce later on. And of course, dun po sa mga nakakuha po ng schedule, kung kayo po ay may mga problema sa inyong mga medical condition, just go dun po sa mga in-announce po namin ng mga lugar. Thank you very, very much po, KFI, LKD, yes. At ilan pa natin mga partners. Oo. Yan. And of course, ang Quat, ang Photo Bill. Thank you so much po. Okay, 6:23 sa mga nakikinig ng Radyo La Verdad 1350. Good evening po sa inyo at sa mga nanonood. At Attorney Dot, alam mo, doon sa mga kababayan natin, yesterday kasi nakatanggap tayo ng call from Australia. So, doon sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, pwede rin po kayong tumawag. Pwede rin kayong tumawag kung may nais kayo. Sa labas ng Pilipinas, kung mayroon kayong nais idulog, pwede po kayong mag-Google doon sa address ng UNTV, sa contact number ng UNTV, and you can call Action Center ni Kuya. Okay, mayroon pa rin tayo, Attorney Dot, schedule ng SK People's Day. Ito po yung SK People's Day schedule. On May 8, that's Wednesday. That's Wednesday. Doon po tayo sa Las Piñas East National High School, Equitable Village Annex, Tulip Street, Equitable Village, Talon 4, Las Piñas City. And then on May 15, Wednesday po yan, doon po tayo sa Maybunga Elementary School, Dr. Sixto Antonio Avenue, Maybunga, Pasig. Sa May 22 naman po, Miyerkules po yan, doon po tayo sa San Lorenzo Ruiz Senior High School, Kaalinsabay Street, Karangalan Village, Manggahan, Pasig City. May 27, Lunes naman po yan, doon po tayo sa Santa Lucia High School, number 30 Tramos Street, Barangay Santa Lucia, Pasig City. And on May 29, that's Wednesday po, Las Piñas National High School, Almansa, Lazo Street, Barangay Almansa 1, Las Piñas City. 7 a.m. to 12 noon po ang registration. Sige, huwag niyo pong wawalain ng kopya ninyo, ha? Nasulat niyo na yung kopya niyan para madali ninyong mapuntahan. Lalo na po sa mga may sakit, kagaya ko. Kapag kailangan po ninyo magpa-check up, pumunta na po kayo dun sa mga sinabi po natin ng mga lugar kung saan meron tayong mga medical consultation. So may konting sipon ka, Attorney Dot. Mula nang nakasama ka namin dito, this is the first time na narinig ka namin na nagkaroon ka ng sipon. Okay. Mga kasambahay, dun sa mga nakikinig, ha? We will pause for a short break at magbabalik pa rin po ang Serbisyong Kasangbahay. Okay, balik ulit tayo dito po sa Serbisyong Kasangbahay. Alam mo, Attorney Dot, mas madaling malalaman kung ano ang sakit ng isang tao kung ito ay nakakaranas ng mga simptomas. Pero iba ang hypertension dahil karamihan sa mga hypertensive patient ay walang symptoms. Ang simpleng headache, pagkahilo at paglabo ng paningin ay maaring senyales ng hypertension. Ngunit, madalas itong binabaliwala ng iba. Pero alam niyo po ba na nasa tala po ng Department of Health, aabot po sa 30 to 35% ang hypertensive adult sa ating bansa. Ano nga ba ang hypertension? Paano ito maiiwasan? Yan po ang ipapaliwanag sa atin ni Dr. Alejandro Diaz, trustee ng Philippine Society of Hypertension. Sa ngalan ni Kuya Daniel Rason, with Attorney Dot Gancay, my name is Annie. Thank you very much, Doc. Nagpaunlak muli kayo. This is not your first time here. Suki na namin kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat, Annie. Maraming salamat. At magandang gabi sa mga nakikinig ng Serbisyong Kasangbahay. Nako, si Doc parang radio talent. Ito, ang ganda ng voice. Have you noticed his voice? Yes. Modulated. I think normal na yan. Palagay ko singing doctor din ito. Wow! Dati, member ako ng UST Action Series. Wow! Kaya kilala ko si Nonoy. Nonoy. Ayan. Ang pangalan niya noon, tawag namin sa kanya, Zenos. That's his real name. That's correct. Zeno talaga siya. Ay, tatag ko siya. Kaibigan ko yan. Kaibigan ko. Sige, sa susunod na, kakanta tayo. Okay. Alam mo, kanina, Attorney Dot, during our introduction kanina, pinag-usapan natin yung hypertension. Pero alam ko, yung tanong mo, yung first question. Yes. Siyempre. Di ba, pinaka-basic dahil ang ating subject matter ay hypertension. Doc, explain nyo nga po sa amin, ano po ba itong tinatawag na hypertension? Yes. Kasi yung definition ng hypertension is above the normal blood pressure. So ano ba yung normal blood pressure ng tao? Okay, so
over the years, nag-evolve yung definition ng normal blood pressure. Talaga, Dok? Yes. Ibig sabihin, dati iba yung normal, ngayon iba ng normal. If you look at 2017, last year, or the other year actually, sa American College of Cardiology, American Heart, binago na nila yung guidelines na ang hypertension should be lowered down to 130/80 and above. Kasi dati po, Dati 140/90. O ngayon, sa Europe naman, maintain muna nila yung blood pressure na hypertension na 140/90. Ang pagkakaiba nila, yung definition ng high blood sa Europe, anywhere in European countries, gusto nila yung pag-measure ng blood pressure sa clinic or office blood pressure. Okay. Sa Amerika, ang gusto nila, mas reliable kung home blood pressure, just like in Canada. So, sa atin, last year, nagkaroon ng consensus yung Philippine Heart Association saka yung society namin, yung Philippine Society of Hypertension, na gawin natin ganito. Pagka sa clinic, ang definition ng high blood is 140/90 and above. Okay? Pagka sa bahay at marunong kumuha ng blood pressure yung tao, 130/80. ang normal. No, happy. Ang mataas. threshold ng mataas. Hypertension. Ng high blood. Mataas. Right. Okay. Okay. So, kaya gusto naming ituro kung paano ang pag-take kasi di katulad ng araw, dependent tayo sa nurse, sa doktor, di ba, sa hospital. Now, we want to empower people na dapat sila, marunong din silang, kung walang doktor, marunong silang kumuha ng blood pressure. Okay. Why is it important? Kasi nakita nga nila na more than 1/2 of the population na may high blood don't even know that they have hypertension. At ako as a stroke neurologist, napakaraming kong pasyenteng nakikita na the first time nag-stroke nila, they didn't know. Wala silang gamot for hypertension. So, ang consequences ng hypertension, heart diseases, heart attacks, strokes, and kidney diseases are highly preventable. Highly preventable. Okay. Doc, napaka-interesting na pakinggan. At Okay. napaka-importanting malaman nating lahat. Okay. That's correct. If I may add, ang gusto namin baguhin ang impression na yung high blood may simptomas. Karamihan sa high blood o hypertension, walang simptomas or asymptomatic without any symptom. Kaya na nagkakasymptom sila kung mabilis ang pagtaas o ang pagbaba ng blood pressure. Kunyari, mabilis na bumaba ang blood pressure, maaari silang mahilo. Mabilis na pagtaas, maaari din silang mahilo, maaari sumakit ng ulo. But ordinarily, ang pag-develop ng hypertension, years, dahan-dahan. Yung tinatawag na may primary hypertension. Kasi mayroon namang secondary hypertension na may cause talaga. Pero the usual, yung karamihan, yung tinatawag dati namin na essential hypertension, ang tawag na ngayon is primary hypertension. Ibig sabihin, over teenager pa na nag-uumpisa na. Ay, Sabi, teka muna. yan yung tatanong ko. Alam mo, marami nang interesado dyan. Sige, Atty. Anong Dan. age? Anong age? Teenager pa lang. So later on, i-discuss ko na we will teach kung meron silang pang-BP, tuturuan natin kung paano ang proper na pang-blood pressure. Kasi napakaraming hindi tama ang pagkuha ng blood pressure. As in, agad-agad kukunin ng blood pressure. Okay. I-accommodate ko tong tanong na to. Siguro ito may nararamdaman to. Yung risk factor at saka namamana ba yung hypertension? Oo. Siguro mayroon siyang ganito. Sige. Nasa pamilya po ba yan? Yes. Actually, yung tinatawag nating essential dati at primary hypertension, sa totoo lang, may genetic component. So, Oh, I see. karamihan sa pamilya nila, high blood. Okay. Kasi yung secondary hypertension, kunyari nagkaroon ka ng kidney disease o glomerulonephritis infection o kaya may tumor ka sa adrenal gland o gano'n, mag-develop ka ng high blood kaagad. Yun ay pagka ginamot mo yun, tinanggal mo yung tumor o kaya ginamot mo yung kidney infection, gagaling ka. So kasi secondary hypertension, pero maliit na portion yon. Ang karamihan is primary hypertension. Okay. So, napaka-importanting nasagot ni Doc yung tanong na yun. Okay, go ahead po, Attorney. Doc, kung kunwari ako at my age,
meron akong hypertension. Ano po ang consequences po nito sa akin? Ano pong mangyayari sa akin if I have hypertension? Okay. So, siyempre, pagka may hypertension, ang hypertension involves the blood vessels. So, ang blood vessels natin is all over our body, organs. So, ang primary target nila na usually, na nagpupunta talaga sila, ma-hospitalize sila, is either a stroke in the brain, kasi stroke is a brain attack. Hindi sa stroke sa puso. Hindi siya It's always in the brain. Pwedeng pumutok, pwedeng magbara. Dahil kumakapal yung ugat, nagkakaroon ng thrombosis na tinatawag. Okay. Sa puso, pwede sila magkaroon ng heart failure. Dahil sa mataas ang pressure, napapagod, nahirapan yung mag-pump yung puso, mag-develop sila ng heart failure or mag-develop sila ng coronary artery disease. Okay. Alam mo, Sa kidney naman din, ganun din. Pwede silang, silent din yan eh. Maraming din nila alam, meron na pala silang high blood na hindi nila alam at dahan-dahan sa sobrang pressure na apektuhan ng normal kidney function, mag-develop sila ng kidney disease. okay. Doc, again, doon sa mga nakikinig sa atin, ano pa yung mga other risk factor nung yung pinag-usapan natin na hypertension? Ayan. Bakit pwede ba nagkakaroon? Okay, pwede ba natin i-elaborate yan, Doc? Okay. Ha? Siguro, gagawin kong graded. Yeah. Okay. I think, ang pinaka-culprit sa isa sa ano natin is diet. Diet. Yung iba is smoking, alcohol, sedentary lifestyle, stress. Okay? So, drugs, siyempre. Yung mga amphetamine, shabu, mga ganon. All of those can, pero among those na preventable is diet. Okay? Look at the diet nating Pilipino. Pinoy. Yes. Kung tutusin, kumpara mo sa other Asian countries or ASEAN countries, yung iba is spicy. Ano ba tayo? Salty. So, high salt is a perfect ingredient to develop hypertension. Too much salt. Mayroon So yung mga alam. mahilig po sa bagoong at saka sa patis. Sa toyo, at hindi lang yun. Pati toyo? Oh, yes. Oo. Bakit ka tumitingin, Okay. Jillian, Kasi hindi ko alam yun, Doc. Hindi ko alam And yung then from toyo. the business, magagalit sa akin mga industry nito. Hindi, kung totoo From the naman business point of view, how do we preserve food? Siyempre, alat, asin. Correct. Okay. Processed food. That's right. So processed food, even though you don't see it there, is a perfect high salt diet. I see. So pag sinabi po nating processed food, kasama po ba dyan yung mga chips? Definitely. Oh. Definitely. Naku, iwasan natin yan. Ang hirap kasi, kung tayo lang, ihirap gawin, it must be a policy, governmental policy. So sa Ganda. America, sa Europe, there are no moves to tell the producers. One is to put label, to regulate the content of Salt. salt. That's one. Okay. Attorney Dot, may pumasok na tanong dito, Attorney Dot. Oh, yung mga... Meron daw po bang mga myth about hypertension? Yung sinasabi nila about hypertension, pero hindi naman pala totoo. Parang fake news Sige. about hypertension. Manggaling na sa inyo. It depends upon kung anong ibig sabihin sa myth about hypertension. So yun na nga, first is yung myth na may symptom. Na, Wala palang kaya karamihan hindi nagpapa-blood pressure o takot magpa-blood. Wala naman kung naramdaman, so normal ang blood pressure ko. So unless you check your blood pressure, you wouldn't even know kung normal o high blood pressure ka. And even the age, bata pa ako. Di ba mayroon lumalabas ngayon na promotion sa TV sometimes na, uy, uminom ka na ganitong juice at bababawasan yung Bababa daw, bababa ang yung blood pressure mo. Alam mo, kami mga doctors, the best way to assess a good doctor is a doctor who follows evidence-based medicine. Okay. Hindi yung claims lang. Even just like the lawyer. Yes, of course. Yes. Yes. Sila, buti pa ang lawyers, nung araw pa. Pero Yes. ang evidence-based medicine, nag-start lang yan noong mid-1990s. Inumpisa ni Professor David Sackett. Okay. Okay. Sinabi niya kasi, unlike other, ang medisina kasi, nagbabago. So what we learn from med school, I tell this to my students, what I teach you today, and you learn from me from school, 5 years from now will probably be no longer true.
Yes. Unfortunately, which one of them, half of them is right or wrong, I don't know. Naku, So parang gusto important ko- for us to learn. Kasi nag-evolve, nagbabago yung pananaw natin nung araw, maaaring magbago. So Kaya- we treat our patients according to the best available accurate evidence. Okay. And we also have to educate people. Di katulad ng araw, sundin mo yung aking sasabihin. No, we have to partner with our patient and we respect their values and preferences. Okay. Pero kailangan namin ituro rin yung hindi tama. Opo. Na ito ay, that's not marketing lang yan. Alam mo, pag nagtuturo si Doc, pag maganda mag-sit-in attorney. Parang- gusto, abogado na gusto mag-doktor. Gusto na Pwede ba tayo mag-enroll? Ay, nga. Doc, seriously, kayo po Ganito- ba ay gumagawa ng mga Meron talk? akong Yan. meron akong Facebook page. Dalawa kasing Facebook, yung personal ko saka Facebook page. That's yung mga advokasya ko doon ko nilalagay. Ganda. Alam mo, At so then may- nagtitweet din ako. Very good. Katulad nung just a few days ago, nasa Madrid ako, nag-attend ako ng conference. So, May meron ako, nagtitweet ako ng sama, Very no? good. And then, I noticed that even mga ibang international doctors would reply to me and even very good. Tingnan mo, a Filipino doctor. Right, Okay. Can we go back, Doc, doon sa tamang pagbibiti? Because you mentioned a while ago, parang nag-evolve na ito. Kung dati-rate, yung high blood pressure, iba yung sa US, iba sa Europe, ano. Yung guidelines. Yung Yung guidelines. guidelines, right. Pwede ba natin balikan yun? Ano ba yung tama talaga? Mayroong tamang sinasabi, pag nasa loob ng bahay, ito yung tamang pagkuha, ito yung, Okay. so, ang tawag ng bilang ba? O, how to, siguro ang ano ko na lang, may ano tayo dito, BP apparatus dito. Yes. Any digital blood pressure is okay kasi we want to correct the wala digital yan, so hindi yan accurate. So kung ituturo namin stethoscope, maraming pag-aaral, so marami rin pwedeng pagkamalian. So ito automated ito na naayos na nila ito, so the risk of having errors is lessened. So the way to do it is kailangan pag tinuro natin pagkuha ng blood pressure 3 beses na 1 minute apart, i-average natin. Pwede ba natin testing it? Sure. Attorney Dot, with your, Okay, Attorney Dot, okay. with your So, permission. Pwede ba natin yan? Yeah. Okay. Testing kay Siyempre, Attorney Dot. ang pagkuha ng blood pressure is just like a pilot flying a plane. Ayaw natin sumakay sa aeroplano na hindi nag-checklist yung piloto. So first of all, si attorney sabihin natin, within the last 15 minutes, dapat di ka nanigarilyo or di ka nagkape or any caffeinated drinks, hindi lang necessarily kape. Ano ba yun? Hindi po ako nagsigarilyo. Hindi po ako Hindi ka nagsisigarilyo. nag-take ng alcohol. Hindi Okay. po. So within that 15 minutes. Safe And po then tayo dyan. 5 minutes na rested. Okay. Oh, relax. 15 minutes na hindi nanigarilyo, hindi nag-coffee, pagkatapos anumang alcohol, and then And then 5 Relax, minutes na relax. relax. Okay. Ah. Yan. Okay. So, ibig sabihin yung mga kakatakbo lang ng marathon, No. yung kakatennis pa lang ng 3 games, Yes. huwag No. muna kayo magpa-blood Natural na pressure. tataas ang blood pressure. Oo. Pero pag nag-rest ka, kung hindi ka high blood, bababa rin kagad. Bababa rin. Sige. Magna-normalize. So, magpahinga ka muna ng 5 minutes after mo mag-volleyball, Miss Lynn Apinado. Right. So, okay. Yung pagkuha ng blood pressure naman is opo. either arm actually. Hindi namin Left na-advise and na right? wrist. Pwedeng left, pwedeng right. Pero ako, personally, pag kinuha ko ng blood pressure na magkabilaan at mataas yung isa, doon ako pupunta sa mas mataas na blood pressure. But not necessarily you always do. But preferably, kung first time ka nagpa-blood pressure sa doctor, have your both arms check. Okay. Kung saan ang mas mataas, yun ang susundin. Okay. So, for example, Sige, yan, Doc. kailangan Manood po kayo, ha? Supported. Naka-support yan. So, dapat relax po. Oo, supported. Okay. Tapos itong tubing, okay. Doc, yung Hindi mic niyo nasa po. labas. Doc, huwag niyo kalimutan yung mic. Sige po, Doc. Thank you very much po. Yan. Okay, hindi nasa labas, kundi okay. Nasa loob. Nasa gitna, sa loob. Okay. Yung sa baliktad ng elbow. Right, okay. Okay. And then, 1 to 2 finger breaths. At Okay. hindi masyadong masikip. Aha. Sorry, okay. Okay. Okay, mga kasambahay. Ayan, ha? Then, nakasandal. Nakasandal. Oh, Hindi yan. dapat po kayong natetense ha. Relax nakasandal. lang. Ayan. Kasi pagka gumanong ka, nagko-contract yung muscles mo. Oh, That can, lahat ng mga hindi mo sinunod can increase your blood pressure by 5 to 10 millimeters of mercury. Oh,
I see. Tapos, hindi naka-cross legs, Hindi naka-flat. Naka-flat. Hindi, Okay. hindi naka-dangle. Hindi Okay. naka-flat talaga siya. Okay po. Relax lang Ayan, yan. sinusunod Okay. ko na po lahat. Okay. At hindi nakikipagkwentuhan sa Ay. magte-take ng blood pressure. So, Kasi sorry, Attorney Dot. yung talking kasi, pwede magpataas ng blood pressure. So, you cannot talk, Attorney Dot. Okay. So parang ako yung Just pilot, na-checklist ko na yung mga no cross legs, no talking, nakasandal, relax, Support yung... supported yan, okay. Kung may damit na huwag yung Masikip. alisin, Huwag yung masikip. kailangan itaas mo yung manggas, ganun, okay. Don't do it in the wrist, dapat brachial, okay. And then, okay, take the first blood pressure. Okay, may tumutunog, mga kasambahay. Okay. In my experience, yung mga ibang pasyente, kasi doktor ako, may white coat effect, no? So yung unang blood pressure, ika-cancel ko yon. Okay. Kukuha ko ng second, third, fourth. So yung 3, yun ang second, third, fourth, yun ang kukunin ko. Okay. So, Pero kung normal na to begin with, hindi na ako mag-ano. Pag mataas na sa umpisa, okay. So, what's the result now, Doc? Nag-check pa. Okay, mga kasambahay. So, how many seconds bago ko ba Okay. makakuha? So, the first one is 131/87. Ang heart rate niya is 82. Okay. Okay. So, to save time, okay, kukuha lang ako ng isa pa. Pero dapat 3 beses, 1 minute apart. I-add mo yon. Kunyari, 130/80, 130/80, 130/80. I-add mo yung tatlong yon divided by 3. 130/80. I-add mo yung first reading mo, second reading, Okay. the third reading, and divided by 3. Okay. So, i-average mo. Okay. Sige po. Okay. So, kumpute natin. Tulong kayo sa pag-compute, ha? Pero dalawa lang daw gagawin natin. Oo, kasi baka yung time natin. Opo. Sige po. One more? Okay, one more. Okay. 130/87 ba yun kay attorney a while ago? So, mayroon pang panibago ngayon na kinukuha, mga kasambahay. Ayan, tamang pagkuha And then, ng BP. we advise our patients kung nagpapacheck up sa amin, magdala ng blood pressure diary. Okay. Kung techie naman sila, may nada-download ng mga apps Okay. ng blood pressure Okay. para i-record din ang blood pressure. So, you're using without mentioning the brand, you're using an electronic. Electronic, digital, automated blood pressure Okay. monitor. So, okay. Okay, tinan mo, 119/80. Bumaba na. Bumaba na. Kaninang 130, di ba? Why? So, because mayroong white coat effect, white coat hypertension na tinatawag. White coat effect. Hypertension. Ibig sabihin, yung white coat hypertension, normal talaga ang blood pressure nila. Kaya lang, pagka nasa doktor, may effect ng may parang may anxiety, may tapos. stress na may Tense. tense. So, So, ang kanyang heart rate, 77. So, Okay. normal ang blood pressure. Ayan. So, you can talk now, Attorney Ay, Dot. pwede na ako Thank you, Attorney. Dok, meron akong tanong. Merong isa, ang mas masama, yung tinatawag na nakamaskara, mask hypertension. Okay. Ito yung delikado kasi pag chinek namin sa clinic, normal ang blood pressure. Pero sa totoo lang, kung i-check nila sa bahay, ang taas ng blood pressure. Okay. Doc, with your permission, isingit ko lang ito. Yung blood pressure bracket per age kasi, para malaman nila na dapat na silang mag-ingat kasi mataas na sa normal, halimbawa 20-30, 20 to 30. 20 to 30, Oo, 30 oo. years old, ano dapat ang BP nila? Oo. Tapos 30 to 40, 40 to 50. Nag-iiba-iba po ba yan according to the age bracket? Sa pinakabagong we follow the same. So, except for the very old, okay, mag-20 ka, 30, 40, we follow the same threshold for blood pressure, kung ano ang hypertension, anong elevated, ano yung optimal. Ang optimal blood pressure is less than 120/80. So, yours is optimal. Pag 120/80, according to American College of Cardiology and Heart Association, elevated blood pressure na yan. Okay. At 130/80, stage 1 hypertension. American yan, ha? At 140/90 is stage 2 hypertension. Okay. Papaano, Attorney Dot? Sabi papaano dito. Pero sa Europe, they follow the usual 140/90 Okay. is hypertension. Meron pa rin silang
pre-hypertension, no? 130/80. Okay. Okay. Yes. Ito, Dok, meron pong isang nanonood po sa atin ngayon na nagsabi po, paano naman daw po siya, 90/70 ang kanyang regular na blood pressure. Tapos, tumaas po sa 100, Over yeah, 80. tumaas po sa 100/80. Tapos, nahihilo na daw po siya. 31 years old pa lang siya. Bata-bata ka pa. Okay. Yung kanyang blood pressure, nasanay siya sa lower limit ng blood pressure. 90/60. Okay. Hindi pa yan low blood talaga. Normal pa rin yan, 90/60. Some people, I know, mga pasyente ko, na pag tumas above that, normal pa, may nararamdaman silang hilo. But these are the exceptions. Oo. Pero yung ganong klaseng blood pressure ng 100/70, 180, normal blood pressure pa yun. So, huwag silang Don't mag-worry. worry. Right, okay. Ayan. Okay, when will you start worrying? If, for instance, yan, Just to 90/70. just to make sure. Naging 100 over something. Ano yung mga iba pang symptoms na makikita mo at you should start worrying na? Sumakit ang ulo mo. Just to Hindi, make sure that first of all, as I said, exceptional yung mga yon. Hindi yan yung common. Kasi, sometimes yung, kunyari, sanay ka sa ganung klaseng blood pressure, tumaas, Tapos medyo tumaas. mabilis, may nahilo ko. Don't worry, relax ka lang. Oh. So, Wala katulad ng sinatawag naming hypertensive urgency. Yung na-stress, nagalit, tumaas ang blood pressure, pero wala namang damage, wala namang in-assess, wala namang assess. Ang treatment daw, relax lang. Huwag namin bibigyan dapat ng pambababa ng blood pressure agad-agad. Huwag namin dapat bibigyan ng... maliban na lang kung nahilo at nagsuka. Kahit na, no, relax lang muna. Relax lang. Basta, pag in-examine namin, hindi siya na-stroke, wala siyang heart attack, okay? Pag hypertensive urgency, we tell them to relax in a quiet room. Yan ang kulang natin sa hospital kasi puro maingay ang mga... A hospital, emergency room should have a quiet room para makapag-relax sila. Oh, I see. Sana, Dok, magtayo kayo ng sarili niyong ospital, Dok. Saan ibabalikan ko, please? Pero alam mo, we don't have time. Yes, after last that. 2 minutes. Doc, ano po ba yung dapat na kainin natin para hindi tayo magkaroon ng hypertension? Kasi sabi niyo po kanina, number 1 reason is diet. Okay, sinabi niyo na po yung salty. Ano pa po yung mga bawal? Ang dami yan. ang dami Marami doon. yan, okay. Pero at least first 2. Right. Yan. First, any food that can increase your weight. Kasi weight gain can increase blood So pressure. yung mga taba-taba. Actually, hindi. No, actually it's not. Yung sugary, yung refined and- sugar, yes. So, mga yan ang nagpapa-gain weight. yan Chocolate, nagpapalaki. cake. Yan. Kaya mga, Yes. mga salty nga. That's why we advocate low carbohydrate. Low carb. Lower carbs. Okay. Anyway, in the interest of time, gusto naming the most important one na we want to ganito kaaga to mention that we have a global campaign pang buong daigdigan. Ay, tama-tama, Blood Dok. pressure Kasi bibigyan namin kayo ng pagkakataon anunsyo nyo yung mga upcoming events nyo. Go ahead, please. Right. Yung we have the starting May measurement. Okay? Ito yung 3 buwan actually, hindi lang Mayo. May, June, July, araw-araw. Okay? If you are 18 years and above and you don't know your blood pressure, have your blood pressure checked for free. Wow. I-announce namin yan sa mga different sites. Any organization can express kung gusto nila mag-volunteer. Okay, they just contact the Philippine Society of Hypertension, 696-2819. 696-2819. Yan ang telephone number. Okay. O kaya pwede sila mag-email sa phihpn@yahoo.com. May PH pa ba? Opo, yeah. Wala, @.com. Or they can message me sa aking Facebook page, Dr. Alejandro Diaz. Okay. Yan. Or they can send sa Twitter ko, they can follow me. Ang handle ko is Hyperneuro. Okay. Okay? Nilalagay ko talaga doon yung advokasya on how we're going to do this. So everyone is invited either magpa-blood pressure or you can even volunteer to ngayon our office sa Philippine Society of Hypertension, meron kami mga
a number of blood pressure, katulad nito, if they don't have the tuturuan namin on how to carry this out, and then meron kaming incentive, something like that, we will recognize yung nakaraming na-screen, okay, na blood pressure, and pagka naka-screen sila ng at least 500 people, okay, bibigyan na namin for free yung blood pressure monitor. Okay. But I think the most important one really is ika nga nung si Dr. Christian Barnard, yung first heart transplant surgeon. Sabi niya, nag-transplant siya ng 150 transplant. Sabi niya, if I could only prevent preventive medicine, I could have saved 150 million people. So ganun din sa stroke, heart attack. Yes, Ang numero ng risk factor is hypertension, which is highly preventable. Thank you for this project, Doc. Alam niyo po, kulang yung oras natin. Siguro, Attorney Doc. Siguro we should have him back. Gusto kong Palagi. Doctor. isasama ko yung mga last year, si Dr. Deborah Ona, siya yung mga nag-leader. Yes. Gusto ko siyang imbitahin talaga. Opo. Si Dr. Atilano, kasama ko sa Philippine Society of Hypertension kasi hindi natin namin kayang gawin mag-isa ito eh. Thank you so Kailangan much. talaga is multisectoral. Sige po. Okay. Doc, Especially next year, universal healthcare. And ang pondo ng gobyerno is limitado pa rin. So the best way actually is preventive medicine. invite din namin po kayo sa medical mission. Sure. Ng clinic ni Kuya Right, para at okay. least magtulungan tayo doon sa ng project ninyo, pag-execute ng project Okay, ninyo. yes. Doc, at Maraming this point, salamat. kami po ang nagpapasalamat sa inyo. Balik ulit kayo dito ha, Doc. Hindi kami magsasawa. Anytime. Dito sa programang Thank you ito rin, ni Kuya thank you. Daniel Lason. Attorney Dot, pasalamatan natin si Dr. Alejandro Diaz, trustee po ng Philippine Society of Hypertension. Sa ngalan muli ni Kuya Daniel Lason with Attorney Dot Gencayco, thank you very much po. Thank you, Tony Dot. Thank you so much. Okay. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you so much po kay Doc Alejandro. Maraming salamat din po sa lahat ng nakiisa po sa amin ngayong gabi. Thank you so much, Miss Annie. Thank you so much to everyone who watched us and who listened to us on the radio. Ako po ang inyong kaibigang abogada, si Attorney Dot Gencayco. Thank you very much, Attorney Dot Gencayco. Thank you sa lahat ng staff ng Serbisyong Kasangbahay, kay Miss Lynn and of course, Lynn Apinado and of course sa ating mga kasama dito sa UNTV Action Center, Serbisyong Kasangbahay. Jillian, thank you. Shalom, maraming salamat sa inyo. And kay Gian, Jayan, thank you so much po sa inyong lahat. Attorney Ruth Soriano, maraming salamat po, and kay Kuya Daniel Lason. Kuya, magandang gabi, and of course kay Ate Arlene. Sa lahat na nanonood sa labas ng bansa, thank you. We'll see you tomorrow, God willing. Hayaan yung kayo aming mapaglingkuran, ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasangbahay. Antabay sa ilang saglit, Facebook and radio ang ikonsulta mo. Sa inyo po yan sa ilang saglit, mga kasambahay, with Manuel Recuenco. Sa ngalan muli ni Kuya Daniel Lason, ako po si Anne Rentoy at nagpapaalam po sa inyo. Miss Jackie, magandang gabi. Salamat sa Diyos and to God be the glory. Bye-bye po, Attorney Dot. Bye. Thank you.